Kami dito ay nag-iingat pa rin po magbabangkit ng lugar basta alam nyo na kung saan po yung mga nagbabangayan. Nag-iingat po kami dito at syempre prayer pa rin po yung aming ginagawa dito at mayroon naman kaming natatanggap na mga alert kakwan. So, syempre, iniisip namin yung kinabukasan namin kung magdesisyon tayo na uuwi na, iiwan natin yung mga trabaho natin. Paano kapag hindi na tayo makabalik? Paano naman kung meron pa naman mga safe na paraan para hindi tayo umuwi, di ba? So, mahirap kasing maghanap din ng trabaho at paano na yung mga ating obligasyon sa ating pamilya kung sakaling iiwan na lang natin ng ganun-ganon. Kaya ang mga tao dapat ipanalangin na lang yung mga kababayan na nandito. Huwag yung kung ano-ano ang iniisip, ginagawa pang platform para magpasikatan. Magtulungan na lang tayo, tulungan natin yung gobyerno at lahat-lahat para maayos lang yung buhay natin. Huwag yung ginagamit pa yung mga sitwasyon namin para magkaroon pa ng mga pagpapapogi kung ano-ano man. Basta kung sincero po tayo, isipin natin ng maigi, magpakumbaba tayo, magtulungan. Ganun lang po yung masasabi ko. So, Ilocanong OFW, maraming salamat po. God bless everyone. Lamang po ang ating live mga kabayan.